Ano na kayo, no? Dito rin ako, kakaliwaya ko eh. Let's go, let's go. Pops, ka-high pop. Nasa harapan natin. Yan o, say cheese. Hams, hams. Bang, bang, bang. Go, let's go. Santa Barbara. Ito ako, shortcut. Ito ka din. Punta ka Mapandan?
Trinidad. Christmas party na lang, mamaya balik ako.